So, ang pinaka-importante na dapat nating malaman sa pagpili ng fingerlings na ilalagay natin sa cage, i-consider natin kung properly conditioned yung mga fingerlings na yon. Dapat na hindi muna ito pinakain within 24 to 48 hours para mas malakas yung bangus during transport at during harvest ng ating mga similya. Ang ideal size na ginagamit natin for bangus cage operation is 20 to 25 grams or yung tinatawag natin na 4 to 5 inches para mas maging maganda yung paglaki at makaharvest tayo dun sa pinaka-maigsi na DOC. Ang pinaka-ideal na oras ng pag-i-stock is during morning na kung saan yung temperature natin is mababa pa or malamig pa para hindi masyadong nai-stress kasi habang tumataas yung temperature, mas madaling ma-stress yung ating mga fingerlings. So, kahit na nakondisyon yung similya before i-transport, importante din na ma-acclimatize nating mabuti yung mga similya natin para maiwasan din yung stress and syempre para mas maging maganda yung survival ng ating mga fingerlings for our grow-out operation. So, dito sa acclimatization, kailangan na pumantay yung temperature at salinity ng tubig kung saan natin kinarga yung ating mga fingerlings during transport at doon sa cage na kung saan natin ilalagay yung ating mga fingerlings. Laging magkatandem ang feeds and feeding management. Kasi kahit gaano kaganda yung ating feeds na ginagamit, kung hindi naman maayos yung ating feeding management is nababaliwala yung kalidad ng produkto na ating ginagamit. Parati pa rin nating tandaan na gumamit tayo ng high quality feeds na kung saan may mataas na protein kagaya ng Tate Aqua feeds na gumagamit sila ng highly digestible materials para makatulong sa mas mabilis na paglaki ng ating mga alagang isda. So, sa feeding frequency, alam natin na parang baby rin ang mga isda. So, habang maliliit ang ating mga alaga, konti-konti ang pinapakain natin, pero mas madalas tayong nagpapakain. At alam din natin na ang mga baby is nandyan yung pinakamabilis na development. So, dapat matake advantage natin yon by using feeds na may mataas na protein during doon sa fingerling stage. And isa siguro na napaka-importante din nating tandaan is gumamit tayo ng feeds na angkop doon sa size ng ating inaalaga ang isda. Gumagamit tayo nung sunod-sunod na klase ng feeds. So, from crumble, gagamit tayo ng starter, ng grower, then finisher bago tayo mag-harvest. Isa pa sa feeding management is yung transition or shifting ng feeds from one feed type to another feed type. Usually kasi, kailangan nabigyan natin ng panahon yung ating mga alaga na maka-adjust siya dun sa size ng pellet na binibigay natin. So, pwedeng magbigay tayo ng 1 to 2 weeks na shifting or transition para mas maging maayos yung pagpapalit natin ng feeds at hindi mabigla yung isda, hindi tayo magka-problema at hindi tayo maka-experience ng mga mortalities sa ganitong shifting. So, halimbawa sa shifting ng starter to grower feeds, so sa first 2 days, pwede na 75% ng starter, 25% ng grower. Then on the third and fourth day, pwede na tayo magdagdag 50% starter, 50% grower hanggang dumating dun sa time na 100% na shift na natin siya totally sa grower. Ang sampling siguro sa lahat ng species na inaalagaan natin, pinakamahirap isampling ang bangus kasi very active ang bangus and madali siyang mamatay. So, may mga paraan na ginagawa like medyo pinapakalma siya. Nilolower down natin yung temperature by putting ice doon sa tub. Doon natin nilalagay yung nasample nating isda bago natin siya i-weigh para makuha natin yung tamang weight ng isda kapag kumuha na tayo ng average body weight niya. Ang sampling is ginagawa karaniwan on the 30th day after ng stocking and 15 days thereafter. importante yung sampling kasi kailangan natin yon sa feeding adjustment. Kung alam natin yung average body weight ng ating alagang isda, mas madali nating mako-compute yung daily feed allocation na dapat nating ibigay sa araw-araw. So, napaka-importante na magkaroon tayo ng proper net management or yun nga, yung pagpapalit ng lambat depende doon sa size ng ating alagang isda. Siyempre, yung mesh size ng net is ibabagay natin or iaangkop natin sa kung gaano kalalaki na yung ating mga alagang isda. So, habang lumalaki yung isda natin, lumalaki yung mesh size na ginagamit natin. Napaka-importante ang pagpapalit ng lambat or yung net management para maging malinis at quality yung tubig natin sa loob ng cage at yung ating mga water parameters is mahalaga na laging nasa ideal. So, lagi nating mini-measure yung ating dissolved oxygen na dapat hindi ito bababa ng 3 ppm para hindi tayo magka-problema. So, ang magagawa natin para ma-maintain natin itong maayos or mataas na dissolved oxygen level sa loob ng cage is palagian na pagpapalit ng lambat at yun nga, paggamit ng angkop na size ng lambat na naaayon doon sa laki ng ating alagang isda. So, sa pag-aani ng mga alaga nating bangus, karaniwan na may mga malalaking bangka na ginagamit to transport yung ice at to transport din yung mga harvested bangus papunta sa gilid kung saan doon natin siya sinosort. So, yung bangka na ginamit natin ng pang-transport is ginagawa na din natin siyang shilling tank. Kasi importante na kapag namatay yung bangus is nandoon na siya sa low temperature para ma-preserve yung quality ng bangus na hinarvest natin. Importante din na kapag nag-harvest tayo is hindi masyadong naipit yung mga bangus para hindi siya masyadong stress bago namatay at magiging maganda yung kalidad ng inani nating bangus. So, ang karaniwang timbang ng per banyera is nasa 25 to 27 kilos. So, ito ay inaayos sa loob ng truck. May mga tinatawag tayong karadas or yung kahoy na inilalagay sa kada patong ng banyera para hindi mapitpit yung bangus during transport. At kapag once na nailagay na natin lahat yung mga banyera na may bangus sa loob ng truck, hindi na yan pwedeng buksan unless ready for marketing na siya. Kasi once na binuksan natin yan at pumasok yung mainit na hangin galing sa labas doon sa loob ng truck, mabilis na malulusaw yung yelo at makakaapekto doon sa kalidad ng bangus na ibebenta natin sa merkado.